bagong opisina ng MDRMO sa bayan ng Malasiki, formal ng pinasinayaan sa pangunguna ni Mayor Noel Anthony Aslani. Ang detalye ng balita mula kay Lorna Hernandez. Lorna. Yes, kapartner, formal ng pinasinayaan ng bagong tayong Operation Center ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng lokal na pamahalaan ng Malasiki. Ito ay sa panguna ni Mayor Noel Anthony Aslani kasama si Reverendo Mario Sanchez, Vice Mayor Alfred Soriano, Sangguniang Bayan Members, Department Health, volunteers at iba pang mga empleyado ng LGU. Matatagpuan ang nasabing gusali ng MDRRMO sa Don Vicente Quintas Street, Poblasyon Malasiki, Pangasinan. Inaasahan namang magpapabuti sa kahandaan at kakayahan ng LGU ng mapigilan, ibsan at tumugon sa mga sakuna, kalamidad at iba pang emergency. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Samantala, hip-hop dance crew ng residente ng San Quintin, Pangasinan, inanyayahan sumali sa hip-hop dance contest sa Mayo 16. Ang detalye mula kay Barbian Bergabilla. Barbian? Yes, kumain kapartner, inanyayahan ang hip-hop dance crew na magkilahok sa gaganaping hip-hop dance contest sa bayan ng San Quintin, Pangasinan sa darating na Mayo 16 ng taong ito. Ito'y bilang bahagi ng San Quintin Town Fiesta 2025 at gaganapin ito sa Municipal Event Center sa Mayo 16 sa ganap na alas 8 ng gabi. Para sa mga interesado sa nasabing pa-contest, ayon ng San Quintin LGU, magbuo ng isang grupo ng 5 hanggang 8 miyembro na at least 13 taong gulang at residente ng San Quintin. Sa Mayo 7 ang huling araw ng pagpapalista ng grupo at hanggang 7 slots lamang ang available. Maaari namang makuha ang form at kopya ng guidelines sa Mayor's Office. Kabilang sa mga gantimpalang naghihintay ng 10,000 pesos para sa first prize, 7,000 naman para sa second prize, 5,000 para sa third, habang makakatanggap naman ng consolation prizes ang mga hindi mananalo ng 2,500 bawat grupo. Para sa Pilipinas, kumati si Jen Bergalinia, kapartner mo sa balita at servisyo. Dagdag pambalita, Dollar Region 1 nakapagtala ng 391 hired on the spot at 382 near hires sa nakaraang Labor Day job fairs. Ang detalye mula kay Marcila Balog. Marcila. Nakapagtala ang Department of Labor and Employment o Dollar Region 1 ng 391 hired on the spot at 382 near hires sa ginanap na 123rd job fairs noong Maya 1 ng taong ito. Nasa kabuang 21,752 job vacancies ang naipost ng 167 employers at mula sa bilang ng 15,922 rito ay local employment habang 5,830 naman ay overseas positions. Mula sa bilang ng mga hired on the spot, 36 ay mga purpose beneficiary, 80 ay mga senior high school graduates at isa ang tupad beneficiary. Karamihan sa mga posisyon sa mga hired on the spot, mga sales clerks, customer service, cashier rules, service crew at administrative staff ng mga employer ng pribadong sektor. Para sa Diyos sa Pilipinas mong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Ilocos Norte natanggap na ang mga official ballot para sa May 12 national and local elections. Ang detalye sa pagbabalik kay Lorna Hernandez. Lorna. Natanggap na ng Ilocos Norte ang official ballot para sa May 12 national local elections noong 6 Mayo 4. Inuhatid ang mga balota sa provincial capital at nakatakda ng tamang bahagi sa 7 Procurator's Office sa Malunsod at munisipyo. Ngayon ka Attorney Joel Sinet, Election Supervisor ng Ilocos Norte, dahil nakompleto na ang pagdating ng mga balota at automated counting machines o ACMs, 100% nang handa ang lalawigan para sa araw ng eleksyon. Samantala, nakabantayan mga pulis sa mga ACM sa San Nicolas Hub at nakatakda ang mga ito may pamahagi sa mga lokal na pamahalaan sa Mayo 6
para sa final testing and sealing sa Mayo 7. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, learner Hernandez, kapartner mo sa balita at Sa pang balita, San Jacinto LGU, inanyayahan ng mga kababayan na sumali sa gaganaping Mega Job Fair sa Mayo 15. Ang detalye ng balita mula kay Barbien Bergabilla. Barbien? Inanyayahan ng lokal na pamahalaan ng San Jacinto, Pangasinan sa pamamagitan ng Public Employment Office o PESO ang mga kababayan nito na sumali sa gaganaping Mega Job Fair sa Mayo 15 ng taong ito. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Department of Labor and Employment Central Pangasinan Field Office. Gaganapin ang nasabing aktibidad sa San Jacinto Gymnasium Sports Complex sa nasabing bayan. Kabilang sa inaasahan sa Mega Job Fair ang pagbukas ng local at overseas na trabaho on the spot, interviews kasama ng mga employer, magsumiti ng resume at screening, career guidance, and employment support. Maliban nito, magkakaroon din ng government one-stop shop services para sa PhilHealth Social Security System o SSS, Pag-ibig Fund at Department of Migrant Workers o DMW. Details po ang tutugan ng gabi niya kapag ang sa balita at service. Samantala, isang refrigerated van ang natanggap ng isang kooperatiba ng mga magsasaka sa bayan ng Asingan, Pangasinan, handog ng Department of Agrarian Reform sa pamumuno ni Secretary Conrado Estrella III. Sa ilalim nito, isang proyekto na Sustainable and Resilient Agrarian Reform Communities o SURE or ARC. Dahil dito, mapapabilis na ang paghahatid ng mga produkto ng mga magsasaka sa samahang nayon Multipurpose Cooperative or BSNPFC. Nasalamatan naman ni Chairperson Rolly Mateo Sr. si DAR Secretary Estrella sa patuloy na suportang serbisyo na ibinibigay sa mga magsasakang benepisyaryo ng reformang agraryo. Bukod dito, benepisyaryo rin ang BSNMPC ng Partnership Against Hunger and Poverty o PAHP program kung saan isinulong ng DAR ang pagdadala ng kanilang mga dairy products sa mga direktang merkado upang lalo pang mapalago ang kanilang kita at makatulong sa pagsugpo ng kagutuman. Umedado rin ang nasabing kooperatiba bilang Most Progressive Agrarian Reform Beneficiary Organization or ARBO sa lalawigan ng Pangasinan. Mayoral candidate Junjun Celeste, tuloy-tuloy ang pag-ikot sa kabila ng mainitang panahon. Ang detalye mula kay Barbien Bergabilla. Barbien. Tuloy-tuloy ang pag-iikot ng mayoral candidate ng bayan ng Sual, Pangasinan na si Junjun Celeste sa iba't ibang barangay ng bayan sa kabila ng mainit na panahon. Ayon kay Junjun Celeste, hindi bale ng mainit basta alam nito at ramdam ng mga kababayan ng Sual ang kanyang pagmamahal. Samantala, pinakamalaking inspirasyon ni Junjun Celeste sa laban na ito ang kanyang hangang-hanga at pagmalasakit na asawa. Pansamantala, pinasalamat ito ang kanyang asawa na naging kanyang katuwang at tagapagpayo. Aling Celeste, anuman tagumpay na kanyang naabot, utang niya ito sa tahimik, ngunit makapangyarihang presensya ng kanyang asawa na palagi nasa kanyang likuran. Para sa Diyos sa Pilipinas, Commander si Vian Vergabilla, kapartner mo sa balita at serbisyo.